Hey guys, so I'm now with, what's your name? Audrey, I'm the version of Kuya Mark. She's my cousin, so let's go. So first, we're gonna apply the primer in her face, but I think you can do it. Just spell a drop in your hand and put in your face. Si ate, ganyan din. Yeah. So we're gonna get the foundation. So Ay na. Sunod ko po may make-upan si Kuya Mark. wait. Baga. Kasi rin. Okay, so gagawin ko siya ulit. Hindi siya bilas ba joke? So, ay, ito gagamitin agad. Sana yun eh. Sunod ka kasi nagbibigay. So, show your wrist. Here, do it like this. Alam ko, liligyan mo ng foundation. Is it enough? Baka na. Nakikita ko. I know, I'm gonna make up you. Oh my god. Napakakapal mo. No bad artist. Wako! Kasi na yung book mo. Wait na lang, kunin ko yung clip. So, be right back, guys. Be right, RB. We are back, so, yes, you're pinning the hair. So, let's gonna use this now because I'm not sure. Okay. Into your hair. What happened to you? Nangyari ka sa akin. Okay. Oh my god. Good thing we have this. So we're gonna put the concealer next one. So I'm gonna cover your nose and your eyes under. Okay. This not your shade, please. Hindi mo to shade Audrey, sasabi ko na. Bakit anong puno? Alam ko 220 ka, hindi ka classic ivory. 120 to eh. Wala tayong nagawa. Hindi ka pati. Hanggang, Hindi ka baka. do you use your mascara? Hmm? You already use the mascara? Hindi. Ikaw, mascara din na yung butati. Okay, so we don't have any contour. Oh my god. Alam mo ba, Yes? nakakainis ka mag-makeup. Napisat na hawakan ko yung foundation. Don't say bad words. You say bad words. No, huwag mo na-apply. Gaga, maano na nga lang eh. Gaga. Mukha ka ng patay. Parang ka nag-facial, Facial wash. facial skincare. Baga ka. Kapal na, ilagay mo pa. Kapal na nga yun. Yan, so we're gonna use the concealer, guys. Ako mag-makeup sa'yo mamaya na. Hintay ko. Tinan mo. Tinan mo yung mirror. Saan yung Difference. I'm gonna get the mirror. Difference. Sa camera lang kasi alam ko eh. Tinan mo nga. Akin na nga. Wait lang, ako na ka. Sa mga Akin tinan na mo. nga, ayusin ko. Ikaw, ayusin niya to. So, siya na po yung gumawa ng makeup niya. So, tapos sa concealer, ano pa sunod? Make-upan na. Makeup naman talaga. So, we're gonna use this powder to
Ay, gaga, okay lang na ganyan ta kasi may powder pa. Nilagyan mo ng foundation ta, ano? Ito yung powder. Di alam mo pa. Pero sa mga mukha dapat. Hindi, amoy yun. Gaga, di pa tapos yan, kaya ganyan. May powder pa tayo. Alam ko. Yan. Fit me doesn't fit O, you. diba? Salamin O, diba? versus ano. Mas maganda salamin. Ang bati. So, mag-ano ka? Alam mo magkaskara? Ang ano nga? Saan ba yun? Yan. Siya Ito- na mo mag-ano. Ito Ako po yung lang- natatakot si Kuya Mark. Ayaw Yeah, ko di kasi. kasi ano sa akin. Buhok! Siya na gumagawa ng makeup niya. This is what happened when coronavirus happened. You need to control yourself in our home, so yeah. Tapos na ba tayo sa eyeshadow? Tapos na yun, di ba? Hindi pa! Tapos na yun, yung, hindi sa akin. Kanina. Oo. Tapos na. So, nag-apply ka mascara, di pa? Yung eyeliner eh, nagano ka. Hindi po. Ano yung isa? Para sa use this. Ito kasi original gamitin. Yan. Buti ka pa. Sa akin hindi. Di ko kaya. Ang taba ng Sa loob face na ko. kasi. Sa loob na kasi tinatanggal mo. Oh. Ang ganda. Apply ka na. Pikit ba? Pikit ba? Nakadilat! Ako na nga! Ako na. Naka-ano naman sa'yo. So, we're done with mascara. Eyeshadow na. Anong kulay yung gusto mo? Akin na, pakita mo kasi. Oh my god. This is not sponsored. What I ito na. Pink. Tatlong shades yan. Yung tatlong shades. Ito, tatlo. Ito. Sige, tayo na. Ito. Kasi ito yung applicator na to. Sira na guys. Nari ka sa akin mamaya pag ako nag-makeup sa'yo. Let's go. Tubig mo. Oh, ang ganda. Ang ganda. Makapal na ako mag-makeup. Grabe ka. Pag ganun yan, hindi pa ganun. Hindi smoky eye. Ayaw mo yung smoky eye. So, Jay, dapat respect your makeup artist because kasi alam mo. Mas magaling ako sa'yo mag-makeup po eh. Okay, Kuya Mark, hanggang dyan lang yung... Ano? Smoky eye nga dito. Ano na yung smoky eye? Contour mababago yan. Oh, diba? Sa baba, sa baba? Ay, alangan, ganyan din. Hindi Ganyan din. Hindi, iba, parang iba din. Tayo nito yung ginawa ko kay Ate Colette. Tinan mo. Kasi isa din, tinan mo. Oh, diba? Gagi, maganda to eh. Ang ganda ng pilik mata mo, kainis ka. Ingit ay. Minded ka kayang dyan, pilik mata niya. Pinapa ka pa eh. Gusto kong Oh, diba? Kailangan, lagyan natin ng dirt dito eh, para mas mukhang dito. Alam mo ba? Ako mag-makeup sa'yo mamaya. Ako magpapakita kung paano mag-makeup. Yan. Kasi sa camera lang kasi. Ang puti mo, Adri, sana ang maputi. So, camera naman. Aray. Halat. Dito. Gaga, mahulog na yan.
ka eh. Pwede ka maging model Audrey. Madali lang yun ano mo. Si mama dun na. Nagka-block. Yung Na? kapit bahay din namin. Bakit? Maganda na daw sana ako kasi yung pa ako aburog. Makabago yun. Audrey, hindi na nakikita. Yung mga viewers niya, bully na sila dyan. Okay, ano mo, ganyan mo kanina. Oh, yan. Oh, pagkita na ito, hirap. Ganyan, diba? Ganyan pala doon, patasan sa akin. Kaya pa. Kaso yung isa na lang. Masyadong mababa. Ano? Di ba Dito, na? dito. Yan. Mas maganda tong shade na to. Papakitaan kita mamaya pagkatapos mong mag-makeup ko para Ayan. Ang ganda o, di sana yun na ang ginamit ko. Oh. So, eyeliner. Alam mo mag-eyeliner? Ayoko! Alam mo? Sige, ikaw. Ayoko. Ikaw na magligay. Oh? Ganina ako. Gumanon ako mga. Hindi ata ano to eh. Eyeliner yan. Tumigas. Tumigas yung ano. Tumigay stick niya. Tumigas na. So, hindi na siya pwede. So, ay mag-lipstick ka! Akin na. So, lipstick? Hindi, lipstick muna. Saan lipstick? Gusto mo? So, be right back, guys. So, we're back and I'm gonna use this lipstick with her Ako na. lips. Ako na, ako. Ito-record. Ito natin. Makainin mo, Audrey. Huwag ka. Huwag ka tumama. Sorry, sorry. Wala, gold yung ngipin niya. Lagpas din. Ayan. Kaya nag-delete din daw ko yung ano. Hindi ka nag-lipstick. Hindi mo bago. Ang ganda ni Audrey. Minabay mo tayo. Mukha ko ba? Nasa camera lang yan, pero maganda sa ano, personal loko-loko kasi yung camera natin. Tinan mo, ang puti-puti kay may team ako. Oh, di ba? Oh, di ba, girl? Yan, oh. So, yan na po guys. Ayaw nyo na mag-eyeliner kasi yun nga, mas maganda na yung ano nyo guys. So, what do you think guys? So, thank you guys for watching. Oh my god. No! Wala So, thank you guys for watching and please subscribe to my channel. Wala pang alas siya. So, ano pangalan mo? May make-upan kita ko yung Ano pangalan mo, Audrey? Ay, ano pangalan mo, Audrey? So, please follow her in Instagram. Ay, wala ka Instagram. Wala akong Instagram. Facebook, TikTok. Wala akong, Ano TikTok mo? wala. Meron. Hindi na ako. Delete niya guys. So, wala siya sasabihin niya. So, bye!